Mm. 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 Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Hihaw Street Foods. Ayan, meron po tayo ditong Betamax, paa ng manok, puwit ng manok, isaw ng manok, ulo ng manok, at may leeg, hotdog, at meron po tayo ditong sausawan, suka na may pipino, at sarsa, at meron po tayong sisig. At drinks natin, beer. At Ito, ano siya, choose lang po to. juice. Oo. Ayan mga kaputis, meron tayong rice. Oo. At ang pagkain na to ay sponsored by Jason Laksamana. Love niya. Kinikilig. Thank you so much po, Sir Lots, Jason thank you so much Laksamana. po sa binigay po ninyong blessing sa amin ni BBM. Ayan, maraming salamat, Jason Laksamana. Kaya mga foodies, pray muna po tayo. Amen. Ayan, malinis na yung kamay namin. Opo, Mga tanak yung kapampangan. Mangantana. Unang subo. Anong favorite pa ni Jason na barbecue dyan? Puwit ng manok. Quit ba? O Oo. saan? Ito. Mm. Ayan. Ako gusto ko Betamax. Ay, nahulog. Sarap. Nasaan yung isa ng puwit? Ay, yan na yung puwit. Ayan. Ito. Oh, Mm-mm. sarap. Kunin ko na ha. Ito. Ako wag muna. Jason Laksamana. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-foodies. Para sa inyo po ang unang subo. Kain po tayo mga ka-foodies. Mm. Ang sarap ng sausawan. Ako gumawa. Siyang gumawa. Mm. Sana all sponsored by Jason Laksamana. At pinaghandaan po talaga namin. Nag-color pink kami ni PBN. Kasi favorite color ni Clouds ang pink. Hotdog. Nakatago. Kasi namimiss niya daw yung ganyan. Sure good. Mm-mm. At saka may nag-request din po ng street foods daw, ihaw-ihaw. Mm-mm. Thank you so much po sa nag-request po nito. Shout out po Ayun, sa'yo. namimiss ko to. Oh. Mm. Gusto ko ano to. Ay, ayun yung isang sausawan. Oh, wala. Ayan mo. Yan. Dito mo. Mm. Mm. Ang kulit naman ng paa na yan. Ayaw magpakain. Tanggalin natin yung buto. Ayan. Baby, sisig. Mm-mm. Paborito ni Jason daw to eh. Mm-mm. Lahat ng mga kumakain namin paborito ni Lods. Mm-mm. Alam niyo na mga kapodi. Ay, salamat. Jawa din BBM to. Siya din nagluto. Salamat. Ayan. Sarap. Sabi ko sa kanya kasi, dapat may beer yan kasi pulutan yan. Ito, sarap ng sausawan namin suka. Kaya nag-beer ka kasi Mahilig din uminom yan. Pag lagi ko kakausap yan, umiinom yan. Talaga. Mm-mm. Gusto ko laeg. Tanggalin ko na sa stick ha. Ayan. Ayan. Gusto ko pa
Tingnan yung mga foodie, sarap. Oh. Diba? Sarap. Sarap, no? Ngayon lang tayo nakakaano na ito, no? Mm-mm. Kumain ng ganyan. Tsaka nainggit ako kina Jenhan Capares nung nag-ano sila, street food. Isaw. Dami pa, oh. Malayo kasi si Vivian sa sisig eh. Salamat po, Jason Laksamana. Idol. Friend idol. Thank you so much. Kada nagpapasalamat eh, kinikilig. Ganun talaga yan. At di lang yung gusto din po namin magpasalamat sa last nakakolab namin si Kyle Popper. Sisi, thank you so much po sa online collaboration natin. Ingat ka po dyan, Sisi. At sa mga hindi pa po nakapanood sa kanya, i-visit niyo po siya, Kyle Popper po. Mag-subscribe po kayo sa kanya, ha? At syempre, thank you so much din po sa nanood sa aming The Foodie Bee Vlogs. Salamat po na tumawa po kayo. Road to 500 subscriber na tayo. Malapit ng 1K. Oo. Kung di pa kayo nakapalaw doon, mga Kapudibis, mag-subscribe na po kayo sa The Foodie Bee Vlogs. Abangan din po ninyo yung kasunod po naming lalaroin. Yes. Nasa Description. Yes. Ayun, nasa baba. Jojowain o totropain. Kung di nyo pa napanood yun, mga Kapudibis. Tuwang-tuwa si Noyte, it says si Lord. Tinatanong yung address natin. Ano ba yan? Dito lang kami. Sa tabi-tabi. Malapit lang po kami sa sa Clark. Kung gusto mo sa SM Pampanga na lang. Sakay tayo ng anak tayo. Ikot. Ferris wheel. Bago daw siya bumalik ng Spain. Yan. Ano daw address natin? Magkita tayo. Finally, hotdog. Nalambot. Ano? Ba yan? Mabuhay ka. Nakakaya. Nakakaya, mabuhay ka. Ganyan ako umawak ng hotdog, ang Kapudibis. Yan. Babash nyo na naman ako niyan. Hindi ka palasing yan, ha? Malinam na yung hotdog. Pero sabi nila may cheese daw to. Wala ng cheese. Cheers tayo. Beer. Para kagad malasing. Sarap. Lamig. Lamig, sarap. Betamax tayo. Ang masarap sausawan sa Betamax. Ito? Sabi ni Sino? Jason Laksama. Iinom ako nung sabi ko. Baka malasing ka, ano pa pagsabihan mo doon. Wala ko sasabihin doon, sabi ko.
Sabi ko sa kanya, patato na lang yung pangalan mo eh. Mukhang bibig niya ikaw. Siya, si Jason Laksamana. Mm-mm. Siyempre, siya lang yung lagi kong kausap. Simple na. Ba? Wala. Hindi mo bet yung dugo? Nakakain na ako, natikman ko na. Betamax? Mm-mm. Ano na lang? Hotdog. Isa. Ito. Isa. Ang laki guys, oh. Tapos may ulo, oh. Namimiss ko yung mga ulong-kulong ganito. Hoy, baka mga grandminded kayo, ha? Ganyan, ha? Paano ako magat ng ulo? Yan, ganyan. Ang galing niya. Tanggal. Dapat ganun. Kasi malambot naman yung ulo. Hotdog ako. Sa'yo na lang. Ikaw, sa'yo din. Tigman mo. Hati tayo? Hati tayo, no? Gusto kong akit lahat. Ayoko niya natikman na ng iba. Gusto Gano'n. akakin lang. Wala naman nangaagaw sa kanya eh. Paano ka kumain ng hotdog? Ako, ganito lang naman. Dahan-dahan lang? Bibian mo? Harap? Ayan na guys, so balat na lang. Wala na yung ulo. Bakit maalat yung hotdog mo? Hindi ko alam sa nagtitinda. Ano yan? Bossing yan eh. Badi nga ata yung nagtitinda galing sa Kaya maalat? Galing din sa ata sa lungga niya. Excuse po. Sarap? Tagal kong din nakakain ng Hotdog? Hindi naman. Ngayon nakakain na tayo ng hotdog. Tsaka ulo, oh. Sarap? Ganito rin ba yung sa inyo? Puro balat. Sinong kumakain ng balat? Ng ano? Balat ng? Bibian mo. Ayan. Balat ng ulo ng manok. Ano? Masarap kayong balat, lalo na pag yung deep fried, no? Malutong. Sana soon makikita ko na si Jason, no? Kailan kaya yun? Sabi niya kasi biglaan eh. Alay mo bukas na, Lord. Hindi yan. May pasok yan. Lunes tsaka yung pasok niyan? Biyernes. Ayan. Ingat ka lagi, Jason Laksamana. Ingat po kayo lagi sa pagdadrive. Uminom ng tubig kasi sobrang init ngayon. Pinakita niya kung paano siya magtrabaho. Oh? Tapos pinakita niya kung anong oras siya umuwi. Nagbe-video call siya Ayun, asawa lang. Ganun talaga. Mga food is yun yung nakakamiss ng isaw dyan. Oh. Ganito yung pagkain ng isaw. Sarap? Mga kapodibis,
Manood na kayo sa vlog namin. Oo. Sa Totropay, no, jojowain. Tanggal lang stress mo. Ang bilis-bilis, 1K na agad. Oo. Diba? Sarap. Ito yung sisigaw para makita niya. Ano pa yung gusto nyo ipalaro sa amin? Mag-comment na kayo doon. Siyempre, mag-subscribe bago kayo mag-comment. Ay, meron nagsabi, Jason face reveal. Di ba? Face reveal ba yon? Oo. Hindi siya kagwapuhan, hindi siya ganun sakto lang. Mabait lang. Mabait. Huwag tayo maghanap ng pogi. Pogi, iwanan tayo nun. Maghanap tayo yung yung seryoso. Yung, mamalin ka. Mahalin ba ako niya? Mahalin mo ba ako? Kanina ka pa, pumapag-ibig ka porke Valentine's ha. Ay, Valentine's ba? Mm-mm. Di ba 13 tapos 15 na? Walang 14. BBM, di ba pag kinakain mo yung ulo, yung ulo kinakain mo. Ba't ako dito? Balagtad ka. Baliktad ko kinakain yung ulo si BBM dito. Una dito kinakain sa ulo. Siyempre, kapag kinain mo yung ulo, kailangan pati balat sasama. Kailangan magaling ka rin sumubo ng ulo. Baka darating yung jowa mo, di ka marunong. Turuan mo ako. Sige. Tuturuan kita sumubo ng ulo. Baka darating yung jowa mo, isasama ka sa hihaw-hihaw, di ka marunong kumain ng ulo. Nakakaya naman. Baliktad talaga kami. Tingnan mo. Ako dito siya sa ulo talaga. Ganun dapat. Ganun ba talaga? Ulo talaga mauuna? Malambot naman yung ulo. Dito ako kinakain yung ulo. Siya, ulo talaga eh. Sino matigas na ulo dyan? Ikaw. Hindi, malambot sa akin. Kasi kapag dito mo inauna, nahihirapan ka dapat doon. Mas nahihirapan ako pag ulo. Hinihimayin mo pa, di ba? Hindi rin. Ba't din po hinihimay yung ulo? Kinakain mo pati ano? Kapag talagang subo mo na, malambot naman yun eh. Di ba? Kasi syempre mahangin di ba? Titigas. Kailangan subo mo agad para Gano'n mo alam? Ganun yun. Yung mga green-minded yan. Paano kapag meron yumaya sa atin na kumain sa labas na ganito? Marunong na ako nun. Ganun dapat. Isaw. Ako na isaw.
Sarap. Ang sarap na ito. Dapat kapag dumating si Jason, marunong na sumubo ng ulo. Bakit pulutan niya ulo? Maraming ulo. Paa. Masal siya pa. Masarap dito sa paa kapag nanonood ka ng mga movie, no? Adobo. Dapat pinaresure cooker nito para lumambot. Gusto din nata ni Jason to eh. Paa? Para alam ko yung gusto mong pag dumating ka dito, pagluluto kita, di ba? Naks. Alam ko na yung gusto niyan. Ano? Busin mo ito. Sisig. Kaya mo pagkapunta mo dito, Deloach, gagawan ka namin ng pulutan dito. Wala pa ano yun, schedule. So wala na yung mga nagtitinda ng street foods dati, no? Simula na nag-pandemic, wala na yun. Masarap talaga pag ano. So, lots, Jason Laksamana, thank you po sa binigay po ninyong blessing sa amin ni Vivian na street food. Bait si Jason sa atin, no? Dapat lang, syempre. Kami yung pinsan mo eh. Kinig. So mga foodies, bago po tayo magpaalam, gusto po namin magpasalamat sa nakakulab po namin ulit si Kyle Popper. Thank you so much po. At sa nag-super chat po sa atin sa video natin, si Kyle Popper din po. At sa bagong member po natin, si Jen Hen Caparas. Thank you so much po sa Jen Hen Caparas sa pag-avail po ninyo ng membership. At thank you so much din po sa nag-avail po ng Platinum BC, Mickey T. Albert. Thank you so much po sa iyo at God bless po. At sa nagbigay po ng star sa amin sa Facebook page sa last video po namin, Kimberly Ann Yumang, Hannah Grace Villanueva, Annabel S. Taras, Princess Lampa Cardel. Ayan, thank you so much po sa binigay po ninyong blessing sa amin. Yes. At shoutout din po kay Caleb, kay Celine Bernardo Lansangan at pinapa-shoutout po kanyang asawa si Marvin De La Cruz. Shoutout po sa inyong mag-asawa. At si Jonah Sambile David, shoutout po Kabalet. At si Vicky Santiago, ayan, huwag ka na pong magtampo sa amin. I love you too po. I love you Thank you so too. much po sa suporta po ninyo sa amin. Shoutout Yes. po kay Leia Payawat, shoutout kay Baby Allison, I I love you. Leia Payawan, I love you. Allison, baby Allison. At Team Matibay, I love you po, Team I love you Matibay. so much, Team Matibay. Jason Laksamana, Your Wawa, Senior Maymay, Mads Ellen, I love you po. I love you all. At si Stella Batusin, shoutout I love you, po. Stella Batusin. Ayan, mga Foodipis. Follow nyo na ang aming Facebook page. At ang aming Facebook, bagong channel, The Foodie B Vlog. Sana po, supportahan nyo po kami doon. Mag-subscribe na po kayo. Yes. Queen Natsu, ang aking kumare. Sisi Koy, shout out, I miss you na. Yes, mga Kapudibis. Kung gusto nyo ang aming, Kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.